akong pagkabanhaw. Sige dalhunti ka sa ibabaw, dire kuyog taglakaw, bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw, sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw, minsahin ako pang tukaw sa akong pagkabanhaw. Sige dalhunti ka sa ibabaw, dire kuyog taglakaw, bisag pasalok na ang adlaw. Litra na ko ang pangkilaw, sa muingon ug bulinaw. Gamit bit pinakuyaw, akong pagkapiang naning kamot sa paglakaw. Basin mo abot ang adlaw na maigo sa silaw. Gigapos ang kamot sa kasakit o pag-antos, pero sa biyahe ni Abante aron ko makalapos. Kining akong abilidad, daghanag nakabalo, pero ang sa realidad dili na sila makamao. Gitanom nako sa una, karon sugod nagpamunga, og akuan ng pupuon ng hinog ng mga bunga sa Punto encuentro rap battle sa bukid pagkabanhaw. Salamat sa mga major sponsor kanina, Local Brand PH, Kogi Gama, Speedwise Clothing, Gobyerno Ronel Rocky, Board Member Dr. RCP Pito, Attorney Willan Kalag, Kagawan Alana Paran, Kagawan Tini Sobrado, Kagawan Mark Anthony Pugoy, og Osab Katarata Family, Amelia Buho, og Omega Sigma Pangantokan Chapter, SLTE Bukia, SLTG Bukidnon, SLTE Pangantokan, Binix Record, Pitik ni Bulldog, subscribe nyo na, Rimnabi TV, Fix Studio. Gusto na ba na ito ng mga sponsors na Energizer Ice Cream. Ito nga, na-board mo din ha, natay ilim ng dribay, pwede mo mapalit, naapot ay barbecue drip, pwede mo mapalit. Then, naapot sila sigarilyo din na, pwede nyo mapalit. Okay, gikan sa ako ang to, magsaba, gikan sa Malay-Balay from Chanex. Yo, Chanex, impasugong. Chanex, impasugong. Magahat shoutout sa Proud Lumad Clothing ug sa Kalinaw local brand og yeah makato gikan sa kong wala pangantukan ay Jumaw. Jumaw bay wala na shoutout, let's go. Okay, kinsa yung wala sa inyo doon? Okay, kwintos nato ni bay. Judges nato ani Atos, okay nato bro, Atos butay daktit ba? Atos bukalit ang singkit Atos ka? Atos Pan, Samgan isa ka judges ani Samgan Win, ikaw isa ka judges ani Win ikaw na sa isa, then simple rhyme na yun. Okay, Ato, simple rhyme, Mindilin, Samgan, Spacer, ikaw, simple rhyme. Okay, mabilito. Quintas na. Patay. Isa mo na. Patay ka sa kuha karon. Isa na. Okay, gipili ni Jumaw nga mauna. Round 1 para kay Jumaw. Round 1 game. Wala akong balak makipagbuno. Ang gusto ko lang ay masayang laro. Kaya salamat at sumipot ka bro. At hindi mo ko binigo. Ito yung unang salang ko sa liga. Wala na ko ni Agi og tryout ni Dritso na ko aning torna. Dili para ignon ko agahi. Krusonada lang gid ko mo intra. Maong ayaw kumpiyansa ro. Kayo gun sako ka krusonada nga ni intra. Inanak ko ka krusonada nga mo tira. Speaking of tira, wala ko'y pili nga tirahon. Mutira ko buntag, udtog hapon, pero inighuman og kaon. Bitaw bro, seryoso, dili ko adik. Basig mahadlo ka ba, yun, di na ka mabalik. Ako purma na adik, tungod sa ako mga patik. Mauni ako nakuha sa pag-agi na ako sa dalag sa kangit-ngit. Kaya kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka na. Kasi papunta ka pa lang, ako nakailang, balik na. At sabihin lang natin na ako'y baliwala lang. Pero tustingi sa niyog harang.
Kani akong kumong gahalang tanawon na tong imong masagang. Mo na ning animal. Mo na ning ingon sa ako ang animal. Giatay lang sige testing di sungag kang jumaw tanawon na tong di ka mayawaang yawa ka. Sa kuwa diri mayawaan ka. Time. Okay, ano kayo sa Alex? Unang batil sa pangantukan at ako'y lubos ang naghanda. Sa lugar nyo, ako ay naggala. Halimaw to sa bukid nun, kaya humanda ka nasaktong. Gutom ako ngayon, ako'y sabik ng maglamon sa mga naghahamon na to na parang sa Pasko inihanda. Ito'y parang meron sa wala. Ako yung tamad na dinala para tong meron mawawala. Pag itong si tamad ay magsisipag na. Ikaw yung unang biktima sa kamay ka pa ng bata, bubulagtak. Malagraduation mo lang tong kamatayan mo. Ngayon kasi sa akin, magtatapos ka. Bukid nun game? Game! Dudong! Abi na akong tagaan ko na yung battle nga intense para mapakita ko na ako ang akong best. Katong dula nga hinurutag storages or dinautay po dug specs or ginubaay limitless pero malas walay bless. Expected the board game murag chess. Kaya ang match up mura man igbunot system kaya ang nakuha basic test. Kay wannabe nga Charlie Mac. Tang ina ang wak. Oo mas bata pa kung nimo do maong sorry kung sa battle na ako'y mabuak. Kay baguhan og karaan o dili takabatch saktong gitalan ti kag pisporo para naapod kay match. Kay pambato na ko sa dula dok nga mura ba og fighting cock ikaw pamato imong dula kaya imong height pandak sisiw ra ka sa ako nga murag ayha pa na hatch imong utok sobrang loading murag games nga wa na patch. Imong punchline, pagka baby, mas kusog pa ang hapak materials. Nimo kay gamit nga murag bitch, nimong damak. Karera na ako nga gipalong karon akong gipaonya, butirik rin ni kagat. Way kahadlok taga bukid, literal nga magahat. May pagparadox og challenge kay basing di ay kamatch. Bagong opera pa ko, pero no worry sa bughat. Kaya nga nung magamit magkusog kung ang gapas, dili bugat. Baguhan ka sa dula. Baguhan ka sa battle rap, well, buak sa kong batagat, murag virgin nga dalaga sa kada rounds di makahilak. Hoy, lahira ang uhaw sa respeto na busog. Bungol ka sa eksenang grabe, magpadungog imong ulo way sulod, literal puro bukog, kay naadik sa pangandoy ning sigigdam gungway tulog, walay angay. Walay angay ka kung manghasi o uwa kapay kusog. Ako ang dato aning dula mong ayaw pag inisog kay nahabayan daw sa bato maong liguon kag ilog ikaw tong runner nga nadakpan mong imposible kadaog. Time. Kaya ito para nga Joe. Ha, here we go. Ha. Dawa ka dumaw. Isang veteranong manunulat ngayon ang aking kaharap. Tawagin niyo kung si David. Patay to sa akin si Gulayat. At wala ka ng takas bro dahil ako ang pinili ni Paradox na makaharap mo. Sige, ikaw na yung malaki at veterano sa larong to. Ako na yung maliit at kabado. Pero pag ako nagpaulan ng bato, sa pulto, basag pati bungo, malabong mananalo sa akin to. Wala akong sinasanto kahit veterano ka pa sa larong to. Basin, wak akabalo kay kamatayan nakigpatintiro nako. Partida, ang binyo sa impirno niya, ni daog pa ko. Unsa na ng kahaka nga mura ramang kagunggoy. Say gusto nimo? Say gusto nimo? Saging oh. Kaya dapat magbigay karangalan ka pag ako ang kaharap mo. At bago mo isipin ang hinaharap mo, isipin mo muna kung sino ang kaharap mo. At sabihin lang natin na ako'y baliwag. Time. Kaya ito para sa next. Repen, impasugong taga-bukid ug sa imong level pa kuninaog. Kung si Terdig sa motos gihurot niya ang Tagalog. Ako minaog sa akong bukid para putlan ka og liog kay manok sa pangantukan pero sisiw ra kaayo. Saktong opening sa tournament. Inyong manok ang ipadugo kay halos 5 years wa ko ni battle og gikalawang na daw tayo. Pero ang kahait nagpabilin mas delikado ka sa ako. Huy amaw, walay ulaw.
Real talk, mura kag anak sa Subaw daw. Gangsteron dagang tato, nya pangalan Jumawaw. Amahan nga way trabaho na ay utok nga sabaw. Samtang ako, trabaho, negosyo, tudo kayod kalabaw. Mao sa ato ang duha diri Jumaw, ikaw ang di makalabaw. Pero salamat po gihapon, haning inyo ang gihapon. Sa ako nga pagkaon, dili ni beef kung tawagon. Mura lang kag baka kung tanawon. Maong di ka big fish kung sumahon. Luwag ang dagat huy ulipon. O dugay na daw sa tubig dong. Pero nga nung butilit pagyapon. Pero kay mabaw kaayo ka Jumaw nga murag kanal sa tag-init. Jeje mong galawan murag ikaw sa internet. Feeling famous pa na MC porket bumati lang saglit. Laging nagahamon sa bet kahit skill set nila'y panset. Oh, veteran, ako'y magyayabang saglit. 9 years in the game pero di ko ipapakita sa yulupet. Kasi kalaban, OG, wannabe. Ngayon tanggal kanyang kulit. Saktong OG, wan ka nga, di ka makasabay sa vet. Pero dito dumaan ang tryout. Pero dito at nakiusap ka lang kay Dudong saglit. Oh, shit. At sa battle, nakiusap ka lang kay Dudong saglit. Puta, lupet, daig mo pa yata yung nagpatira ka sa puwet. Mura kag butod sa tiyan ug ikaw tong tae nga ni sulpot lang kalit. Baka bad trip ka nga shit. Kaya nga yung gabi di na ako magpapakita ng bait matitik. Man mo ay sakit na mas bitter pa sa pait kay bayot ka daw nga sa butong mo palit kay, para sa judge makasipsip. Ambisyoso ka nga tao, may pagmamatay ka og kalit. Battle bars na ko solido MC nga original. Saludo sa support lokal pero dili aning fake lokal. Wala pa ka nabuo sa kalibutan aning battle rap maong dali ra ka matanggal. Easy ra malaglag ning opponent nga murag fetus nga gibalbal. Oh, fetus, balik ta sa sisiw kay wala man ni bunalpar. That's why I'll put you behind my bars nga murag manok ra nga gitangkal. Oh, oy. Lahiratong kalidad diri Dudo nga murag dubig sigarilyo ni papel ka sa kalayo tagilid ka sa maayo mobilib mo sa nidayo ako ang logo sa uprising maong solid ni kaayo ikaw ang paksay na sa ako kay di ka pa kamao. Pero Andre para kayo Action na og hilak traffic nga banat. Grabe kuspasa ni Moy. Kuspasa ni Moy mura man kag unggoy nga nikat-kat sa kahoy. Choy! Sabaan nga o jiwon. Ala ka na bang pera sa ngayon? Ito nga o jiwon. Paminawa ko karon. Kaya kuha na ng sermon. Ito na yung huling banat ko. Ito na yung huling round ko. Gusto ko lang sabihin sa'yo na isang karangalan para sa akin na makalaro ka bro. Isang karangalan para sa akin na makaharap ka bro. Ayoko sanang bastusin to, pero para sa inyo, let's go! Sige, freestyle na ta. Sa tinood lang sa round 3 o sa kuan, wala gi ko kapandambay. Wala ko kakuan kay sa busy. Pero sige bay, na ako diri karon sa imuha ni atubang. Wala na ako ipasagdan. Ito nga ako karong gabi kay para sa inyong ang tanan. Ako ang klase sa tao nga walay klaro. Ana galing musulod kis inyo ang balay bisag dili ta amigo. Unya, sa inyong balay, sa inyong pultahan, sa tubangan, malibang ko dito. Unya, tabunan akong trapo. Musulod ko sa inyong kwarto. Pangitaan akong panty sa imong uyab niya, magluulo ko dito. Yawa. Grabe ni ka paras. So kay mo kuan kay para ignon jog hilas. Yawas. Buwag ilok ni mo yung kalimot siguro kag panawas. Rapir nga murag naog aliwas. Nakapangandam gid ay. Time. Okay, round 3 para next.
rapper nga nakatsililas. Ujiwan daw kung nagagapaspas. Ikaw, murag ikaw tong nikanta tong mansanitas. Round 3 na. Kailangan ko pa ba itodo kung puro freestyle lang kalaban? Isang basang papel, wala kang kwenta kung sulatan. Komedya ang galawan, halatang pambata lang yan, nilalangoy mong kababawan. Lalim ko, dagat kalawakan, di ka papala rin dito boy, ito'y sapak katotohanan. How ironic na tattoo artist ka, pero dito matak iyong pangalan. Sige, istoryahan na to ang art. Tang ina, wag po ako. Nahira ang craft sa tattooing ug sa liricism ko. Sige lamang ka sa art kay mong gikahiligan. Ug respeto ana oo. Pero pakyo ani nimo kay brakbati latong gidulaan basi nakalimot lang ka siguro. Wannabe ka lang sarap ug lihiti mo kining nidayo. Since 2014 pa sugal namo luha dugo nat pati pato. Akong punto aning tira kay nangandam ko og ayo kay ang battle rap kay gisa puso. Ikaw ni bati lang siguro kay lagi daw uso. Kay dili taka-rival, real talk, di taka-rival diri dok. Di taka-rival diri dok, murag mismatch din nga match up. Nipatol na lang pod ko nimo kay praktisa na ako ni sa try out ako sa flip top. Uy. Real talk, wala pa kay real talk. Grabe pa ka kahinay Jomo nga murag hunghung di madunggan. Murag hunghung di madunggan. Wa imsing wa hinungdan niya sa ako pagiatbang murag Vans ra og sa Spartan murag sa Vans ra og sa Spartan og sa martilyo og sa lansang sagbot ka sa gutman mo kung makaon ni siya on cam nga mura bagi mukbang o battle rap usap ako'y nagpagpag kalawang lang para sa tiis o ni paring Lex og ako'y nagpagpag kalawang lang para sa tiis o ni paring Lex at i-match up mo malaking cross tutumbayan na parang X o palihog ko ingon sa ilang at 5-0 para ka sa next. Nahuman ako sa bonus round maong palihog ko sa next time. Oy, sabat itong ating labay. Sulit dundun na bay. Para sa mga orado. Mga judges nato, Dre. Dre mo, Dre. Mga judges. Dre mo bay para sunod-sunod na bay. Prepare na ito nga mapil sa surprise battle na ito karon ha. Sa patir. Ang ganda bay. Kuan bay sa ilang duha bay kang Jumao kang Chanix. Kuan ka Chanix bay, sada kayong pag-deliver bitaw mga kuan niya pag flow sa mga punchline so 3-0 para sa klaro ng bay. Simple rhyme dahil para sa ko exciting unta, sulit unta o nakakuan si Jomao pero nakakuha mo kung basihan po si Chanix kay goods kay ang mga kuan gadong si Ujiwan no na nibalo si kuan gadong yung gadong unsa to gadong papila na mo balik gadong anak niya doon gadong saging pero wala man sa kuan exciting unta nga part pero diri ko pabor kay Chanix 3-0. Yung sa birthday Banday congrats sa Tarango Battle. So round 1 para kay round 2 para kay Chanix. Okay gapon si Jumao Chanix gapon yang mga punchline so pero sa kay Chanix manggod ka nang may kay pagka-construct yung mga flow ba murag kan bitaw arithmetic sequence so 2-1 para kay Chanix. Yo, it's your boy motherfucking A to Z. So, ang iboto si Chanix round 1. Solid, lip yung performance and well-rounded, mas constructed yung mga lines. Sa round 2, parang joke man si Jomao, si Chanix. Kung gihatay na ako ang Chanix kay wala bigyan siya nagkuhan. Bawag gyapon consistent gyapon siya sa iyong mga linya, sa iyong performance. Na sa round 3, tabla kay nag-choke si Jomao pero na freestyle pa niya and si Chanix puro starter na. Pero nasalvar gyapon niya pero para sa ko level ra siya mong 1-2 Chanix tas last round Jomao. Okay, sa judges. Dito na? Okay na talaga? Okay. Sumintilin.
Ito may gabi pag-usab. So, 3-0 gapon ako kay Kuya Chanix po. Thank you. Okay, ang boto sa Horado by 5-0. Magsama para kay Chanex, advance sa tournament.